Shakti pinagsawan pare. May salang sa o. Aligin akon. Pare, tagay. Pare, ang awit ni bakit mo? Bakit? Tapi sinungkad na dyan. Di, bakit kanyak no siya kung iti gininom pare. Awan ti bakit kanyak? Kanyak. Wait lang pare ha. Ang gatong magtagari. Kahit ko. Bakit ko itong tawag? Tinjap po. Hello, Gi. Mabawat kan sama pare. Kita ma. Awan, Bi. Win. Agawin na. Awan, danag eta. Last shot ko lang natin, Bi. Gawin na ko talaga. Promise, Bi. Oh, sige. Love you. Ang magayon ni bakit mo pare? Pare, tanti problema, pare. Awan pare. Natangtanggan ka lang ni bagat ko nga amang ni bagat mo. Oh, apay mo ay? Last shot kayo yung pare baka nung gawin akton. Apay, natanggan talaga niya. Bakit ang pare? Natanggan ni bagat ko pare. Awan lang ti bullet drop mo ta pare baka nung Bullet drop? bagsatin na kung pare. Sus! Sabangan na lang. Natangtang ka magkano na bakit mo? Kung pare natangkan nga talaga ni bagat ko. Sige ro din pare. Sat kayo yung Klase moment nga ni rin, bagat ko pare. pare. Kung pare. Saan? Pero din pare. Dispensaran taklatan pare ha. Ah, sige pare, win. Kung pare. Si ano yung ti karton tong ubot mo, baka malmalun. Ay sus! Nagdakil kayo ng lalaki, maputing kayo bakit yo! Sana all, ada pakit na. Ang kanda bakit ko pare? Kaputi, kugtar kada kadadano ko, timangkan to yung isip nan pare. Awan sir, kira kagit, nawan ti bakit. Awan pare. Awan serbit bakit? No sa balit mang dakdakep. Sa balit mang dakdakep. Uri ka sa nung panatangkan tao, noong bakit na? Useless. Awan serbit kaget nawan ti bakit ko. La. Action! Like, kumain dyan. Unya ro, nakapanadyan niya, mette. Sige nga rin lang. Ulit ka kanira. Sabi ko. Lights, camera. Pare, tas tagay ko yung tingin pa. Happy pare. Awan Mabutang gamot ka na yung bakit mo. pare. Yes. Among matang ko at dati anak ko yung Go, baba. Sige, B. Bayan. Go. Sabi ba Lights, camera, action! ang gumagayon ni bagat mo pare. Go. Aligin akon. Nagdatakil lang kayo ng tao, nag-awan tangki ninyo. Apay, da bakit yo? Siya kawan na yung nagtangki ng lalaki. Yo, 1, 2, 3, go. ay sus! Nagdakil kayo ng lalaki, maputing kayo bakit yo? Sakman, tip, tuladin nyo. Awan bakit ko? Natangkan na. Ay ka, aji malilita yan ka. Cactus sound effect na. Pasok ka na. I feel good. I knew that I would not. I feel